Yes, sir. Sa ngayon po ay ongoing pa rin yung ating monitoring and coordination sa ating mga local DRRM, most particularly sa ating 4 provinces. So patuloy din ang kanilang sinasagawang mga pagmamonitor, lalo-lalo sa ating mga ilog, no? Considering na continuous yung pour ng ulan, dulot nga ng combined effect ng southwest monsoon and the tropical cyclone system natin na Bombo Erwin. Yes, sir. Sir, Freddy, sa ngayon, may mga lugar na po ba dito sa Region 1 na na-monitor po tayo na lubog na sa baha, Sir Freddy, at may mga na-evacuate na po ba? Sa ngayon sir, doon sa ating report as of kanina, meron na tayong mga naitalang mga incident related, may mga flooded na tayo na 65 and based on that may mga subsided naman na. And doon din sa mga evacuation natin sir ay meron tayo na itala na 687 families, considering it to 1,991 person. And as to the affected populations po ay meron tayong naitala na 215,074 persons with 60,394 families within 538 barangays in the whole region, sir. At until now, yung suspensions po ng classes and work, merong naitalang 125 at saka siyempre yung classes natin is 125 din po, sir. And as to our lifeline, no, sa ating roads and bridges, may mga 36 na naitala. Ano to? Road and structures, ayan, nakalagay. At continuous pa rin sir yung ating monitoring, and until now our regional DRRM Council raised into red alert as of kahapon pa. Kaya nandito na po yung ating mga partners from different line agencies po na nagjo-duty na dito sa ating regional EOC para matugunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo-lalo sa mga 4 provinces natin, sir. Sir Evangelista, based po sa datos po natin, ano pong mga probinsya yung pinakapangunahing naapektuhan dahil po sa mga nagdaang bagyo at epekto ng southwest monsoon, sir? Sa ngayon sir, hindi pa natin makikita based dun sa report, pero kung titignan natin yung situation ngayon, the whole stretch ng Region 1 ay apektado ng southwest monsoon. Ano ho? Kaya lang, naitatala kasi natin sir, doon sa ating number of evacuees, karamihan dito is from the province of Pangasinan. Kasi may mga issues tayo ngayon na minomonitor na medyo mataas na yung level ng tubig, lalo sa kanilang mga river basin, sir. Sir, based po sa nakalap naming impormasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Office, totoo po ba na dito sa Region 1 may dalawang naitala ng namatay, Sir Freddy? At kung totoo po man na maliban po dito, may mga nasugatan na rin po bang na-record dito sa Region 1, Sir Freddy? Actually, sir, based dun sa report natin for casualty, mayroong reported dead, pero ongoing po yung yung report. Pero based sa report ng DILG as the lead ng management of the dead of missing, ang sanhi ng pagkapatay ng isa sir is intoxicated, sir, as per DILG. And meron tayong 2 injured due to landslide sa Ilocos Sur, at still isa pa rin yung on missing na hinahanap sa siyudad ng Alaminos, Pangasinan, sir. So based dito sa report natin, zero dead tayo, pero 2 casualties particularly injured and missing, sir. Sir, na-mention niyo po yung landslide. Maliban po sa Ilocos Sur, may mga landslide pa po ba tayong na-record sa ibang probinsya sa Region 1, Sir Evangelista? Sa ngayon sir, yung lalawigan ng Ilocos Sur pa lang, pero patuloy po yung ating coordination. But may mga naitala sir na mga landslide, pero mabilis po yung tugon ng ating DPWH and our local engineerings ng LGU ay kaagad-agad po na tinutugunan nila, at least magkaroon man lang ng access one lane yung mga reported na landslide, particularly in our area of responsibility, sir. Pero very resilient po ang ating local government unit
and they are ready to augment their equipment and resources, particularly to open the access to our lifeline, particularly the roads and bridges, sir. Sir, yung damages sa infrastructure, ano po ito, Sir Evangelista? Nagsimulang nasira ng mga nagdaang bagyo at mas lumala dahil sa habagat o ito'y nai-record na nasira ngayong habagat lamang, Sir Evangelista? Based dun sa ating report, sir, ay talagang ito po ay na-enhance, no? Ito po ay nagkaroon na ng effect nung unang mga bagyo pa that was Luis and Maymay. So continuous po kasi yung rain natin, kaya yun nga, nag-rebate nung nakaraang mga tropical cyclones natin, sir. How about sa agriculture, Sir Evangelista, may mga datos na po ba na nakuha yung office po natin kung may mga nasira na po? As to the damage to agriculture, sir, may mga initial na po kami ditong amount na sinabmit ng Department of Agriculture amounting to 193,229,600 worth of damage to infra. And as to the agriculture, sir, ay wala pa tayong naitatala considering na continuous pa, nakababad pa sa tubig siguro yung ating mga pananim. Kaya hindi natin ito ma-assess kung ito ay damaged na or hindi pa. So antayin siguro natin na mag-subside yung mga tubig, particularly sa ating agriculture sector, para makapagbigay sila ng initial assessment nila, sir. Sa mga naapektuhan na Sir Evangelista, may mga nagsimula na po bang magbigay o maghatid ng mga tulong sa kanila, Sir Freddy? Actually, sir, ever since, very ready naman po ang ating DSWD and our local government units. No, they provided already based sa ating talaan dito. Ang DSWD ay nakapag-provide na po ng 4,776,625.72 na tulong, na assistance, no, sa ating mga kababayan through the DSWD and local government units. Huli na lamang, Sir Freddy, mensahe sa mga viewers po natin dito sa Region 1 patungkol pa lamang sa pagiging alerto at pagiging handa sa epekto ng habagat, Sir Freddy. Yes, sir. At maraming salamat po, at kami po muli ay nananawagan sa ating mga kababayan na sa panahon ng ito po ay tag-ulan, ay maaari po na maging alerto po, maging handa ang bawat isa, at palagi pong makinig sa ating mga palatuntunan sa ating mga radios and any platform na kung saan po makakakuha tayo ng mga impormasyon, para sa ganun po ay mapaghandaan po natin kung ano man po ang pwedeng mangyari doon sa ating mga AOR or Area of Responsibilities. At sa ating mga mangingisda po ay muli nananawagan tayo, sir, na wag munang pumalaot sa mga panahon na to kasi may gale warning pa tayo, lalong-lalo po sa mga maliliit na bangka. At again, lagi tayong manalangin at siyempre, lagi ihanda ang ating sarili at ating pamilya. At again, maraming salamat po, at patuloy po ang Office of Civil Defense ang monitoring and coordination sa ating mga local government units, sir.